Attendance. Oh. Ayun, kilo. Nagbulihan, hindi lang tagsakyan suyo sa tingin. Magandang mangyayari sa'yo kung lalapit kay Jesus. Mayroong magandang mangyayari sa'yo kung lalapit ka kay Jesus. Mayroong magandang mangyayari sa'yo kung lalapit kay Jesus. Kung lalapit kay Jesus. Kung lalapit. Ilan sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako handog lang.
Alam ko man magagawa ang Diyos. Sa Kaniya'y maglilingkod. Alam ko Si Dato. Dato. Baka nangalan ng bukton ko. ang makasama Diyos ay Ay, ako na abong taga pala dito kagala yung lugar kating tao. Lagi. Ika na tadi. Wala bukno kung nga nga po. Ako lagi mo aslo. Ay ay. kung ika'y lalapitan ka niya, ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Kung ika'y lalapitan ka niya, ang makasama ng Diyos ay tunay. Mayroong magandang mangyayari sa'yo kung lalapit ka kay Jesus. Mayroong
Bayan Pilipinas, lupain ang hintod bulaklak, pag-ibig niya sa kanyang palad, nagalay na ganda at dilag, at sa kanyang yumi at ganda, layuan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Bayan pagayang saktan nila, ang limang nasa Pilipinas kong minumulya, bugad ng luhabot talita, ikadika, mabitabang sa talaya, mamalayang lumipad, kulungin mo ang umiiyak. Bayan pagayang saktan nila, Nagpirma si Apan. Kamoy nag-pick up ali. Oh, nakati oh. Pinas kong minumulya, bugad ng luhabot talita, Pangalan, pirma, birthday, tribal position, butang member lang. Contact number, ngayon, in case of emergency, takbo ng name, phone number, address. Tamad sa line, okay. Antayin, nga din niya takbo ng QR code ha. Kung sa maitang heart pwede. Uwa. Wala. Balik ani, nani siya, ito yung muhata gani. Talikod. Sa pa wala? ID, one by one. Pangalan, middle name, apelido, magtumahan. Birthday, birthplace, position, tribal, member, contact number, SS, PhilHealth, or TAIL. Diba, Dominic. Ayun, case of emergency, name, number, address, right, left. Pantayin, natin. Nakawa. Pangalan? Ano wala? Wala gani? Wala. Kapil pa niyo ron, ibalik kami, kwarta na ni. Okay, ano pinaybayan niyo? Wala. Makita na mo kita kay. Huwag magpalaminit mo dito ra kang. Sa iya. Ito. Barato dito laminit sa tuwa. Ay, ito sabi sa ito. Ito lang kita kay mama. Laminit na si Ronald. Ronald Minasal. Kapag buta ni siya. Kawanin. Kapag ilag-ilag yan ako. Kawanin. Sino? At ito rin ilang minute yun sa kuwan nila mama. Si Ronald rin mo laminit na. Ronald. Pangalan, middle name, apelido, magsurmahan mo. Pangalan, birthday, birthplace, position, tribal, member, ibutang member. Dayon, in case of emergency, pangalan, tamang sakit, right of left, bantayan niya ang QR code, mayatakot. Dali, kaman, malamit na si Ibarra. Busa, meeting asa mo palamit.
mo, Bern. Papel pa na. Kuha na. Warta, iuli ako. Warta. Hybrid. Kuha ni, kanya yung... Ano sabi ni kuha ni mo? Kuha ko, surprise ako, ano. Si Biko andyan ang muli pala niya. Amin na niya. Pangalan, middle name, apelido, magpirmahan ni mo. Mo ba? Dayon, birthday, position, tribal, utang member, contact number, SS, okay. In case of emergency, pangalan, contact code, cellphone number, address, right to left, tapos hindi natakal. Mala, pag-umay niya, mga niya. Mabilis, inyo ha, kukta na ninyo. Bilay ba yan yung palamin? Kasi dito na, Ronald, ano, barato na, 20 guro. Kami rural din. Naghanin siya, pero namin sa mga sign. Na yung mga nagpapatagi dito nato. Ang ibang may nakapag-graduation nila. Graduation nila. No, money involved. Wala nila involved kwarta ha. Pangalan, name, apelido, pirmahan. Birthday, position, tribal, member, contact number, case of emergency, ang kontak ko, name, telephone, address, right of place, tayo na dinilibahan ng Ito kay graduation ng nila kuman. Di ako kari kay kumandan sa na oras. Kaya ko, Saan sila dito? Pinakataas na ako ng nakuman din natin. At to sila sa ugma ato. Mo pin up sila sa ano pa? Dapat na mga sakot, tagai. Amo gani ka na niya. Kaya ka makabaw. Check mo lang muna dito sa Papaingon lagi sa imo. Nagkamagod kami na kay Ilan mo na para mauwi na tayo. Mamaya na yung sa opisina. Paki-YouTube mo na yung lagyan na. yung form na inano, pinirmahan. Nag-record, nag-record. Kasi para naisama yun.